Ba't tayo nandito? Saan pa? E di para mag-usap. Sa motel? Para safe. At sigurado tayong walang mga matang nakatingin sa atin. Ako pala si Police Colonel Enrico Villanueva. Haha. Finally, Samuel Trinidad. Ano to? Ha? Sino ba talaga kayo? Anong kinalaman ko dito? Si Agnes ay aking civilian asset. At ang misyon namin ay pabagsakin ng grupo nila Roldan Rivera na responsable sa napakaraming scam operation dito sa ating bansa. At ang pinakahuli at ang pinakamalaking scam nila ay ang Yayaman Tayo Investment Fund ng tatay mo, Mike Trinidad. Ibig sabihin kasabwat talaga nila ang tatay ko? Money launderer ang tatay mo. Siya ang nagtatago ng mga perang na-scam ng grupo. Inilalagay niya ito, ini-invest niya ito sa mga property, sa mga lehitimong negosyo. At isa dito ay ang Oriental Ridge property na isa sa pinakamalaking fraud nila. Ganun kalaki ang involvement ng tatay ko sa kanila. Well, yes. Pero wala siyang choice. Nalulung ang tatay mo sa sugal at nagkaroon ng napakalaking utang sa mga loan shark. At hindi niya alam ang isa sa may-ari nito ay si Roldan. Kaya wala siyang magawa kundi linisin ang pera ng grupo. Serbisyo niya, kapalit ang kanyang utang. Katagalan, hindi na siya makawala. At siguro, nag-enjoy na rin siya sa pera. Enjoy, Mike. Come on. Dahil magaling, nang tumagal, pinagkatiwalaan na siya ni Roldan. Right, this is what you call. Pero tinubuan rin ng konsensya ang tatay mo. Up to bounce. Oh. Alam ko nagkakaroon na siya ng alinlangan sa mga ginagawa niya. Yung Yayaman Tayo Investment Fund. Matagal ang plano ng tatay mo yun. Dahil gusto talaga niyang tumulong sa mga tao. Gamit ang galing niya sa mga investments and trading. Pero puinersa pa rin siya nila Roldan na gamitin ito para sa mga scams nila. Samuel, maayos ang reputasyon ng tatay mo. Pero sinamantala nila Roldan yun. Alam nilang maraming maniniwala kay Mike. Alam nilang maraming mag-i-invest. Alam nilang maraming papasok na pera. Ang mga investors simula sa mga maliliit na tao hanggang sa mga pinakamayayaman. Hanggang sa mga legitimate businessmen. Ayun ka. Kasama kayo ng tatay mo sa impyerno. Manluloko kayo. Samuel, yung perang ininvest ko sa daddy mo, talaga bang wala na? Last month, nilapitan ko siya. Kinumbinse ko siyang makipagtulungan sa akin. Alam kong napipilitan ka na lang. Nakakonsensya ka na sa lahat ng mga ginagawa mo. Manalaman. Ano ka nakakasiguro sa sinasabi mo na papasok mo ba ang utak ko? Tatanungin kita. Kapag sumabog ang lahat ng tungkol sa star na to, makakayanan mo bang harapin ang anak mo? Si Samuel? Ginagamit ka lang nila, Mike. Handang-handa silang sirain ang pangalan mo. Handa ka nilang ilaglag at mawawala lahat ng mga pinaghirapan mo. At habang galit na galit sa'yo ang mga taong niloloko mo, alam nilang pahigpit ng pahigpit ang hawak nila sa leeg mo. Magiging desperado ka, magpipilitan kang kumapit sa kanila dahil pinaghahanap ka ng mga otoridad. At habang sila ay ligtas at nagpapakasarap sa pera ng mga ninakaw nila sa investors mo,
ikaw ang hinahabol ng batas. Dahil mukha mo at pangalan mo ang ginamit nila sa scam na ito. Makipagtulungan ka sa akin, Mike. Tulungan mo kung makahanap ng ebidensya para ma-expose ang mga malalaking tao na pumuprotekta sa grupo nila. Hindi mo kilala yung mga taong binabangga mo. Isipin mo na lang kung anong pwedeng mangyari kapag nagtagumpay tayo, Mike. Makakatakas ka na sa kanila. Wala na silang ibang mabibiktima. Magagawa mo na yung gusto mong gawin. Hindi ba gusto mo tumulong sa iba? Na mapaangat sila. Mapaunlad ang ibang tao. Sa pamamagitan ng yayaman tayo investment fund. Magagawa mo na yun. I already said no. Pag hindi mo ako tinigilan, isusumbong kita na Roldan. Pero hindi ko siya tinigilan. Patuloy ko pa rin siyang sinundan. Naghihintay ng pagkakataon na makumbinsi ko siya. Nung gabing nagpakamatay siya, nandun ako. Umaasa ko na kung kaming dalawa na lang, makukumbinsi ko siyang makipagtulungan sa akin. Yung walang mga matang nakatingin sa kanya. Baka sakaling makumbinsi ko siya. Pero kung hindi, kung kailangan kong puwersahin para makuha ang mga dokumentong kailangan ko, gagawin ko. Desperado na rin ako dahil alam kong malapit nang mag-implode ang yayaman tayo at malalaman na ng lahat na isa itong scam. Pero hindi ko inaasahan ang susunod na mangyayari. Tiningnan ko agad kung buhay pa siya. Pero huli na ako. Pero naisip ko na hindi pwedeng maputol ang misyon dahil sa pagkamatay ni Mike. Hinanap ko ang mga dokumentong magpapabagsak kina Roldan, pero wala akong nakita. Hanggang sa kailangan ko na lang umalis. Dahil dumating ka na. Tay? Tay! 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 Times 3 sa Real Talk na walay charm. Okay, mga gwapa mo mga taga dyan. So, Block him. siyempre, lover boy, lagyan niya. Cry on 1 Season 3.